And this is my anak. And me. This is my mommy too. This is my mommy. Your hand. This is my mommy. This is my mommy. Yes, thank you, my love of my life. Ha, watch out. Wow, look at that. What a beautiful tree. Ha? Ang lamig. Yes, winter is coming. Ayan na, nagsipaglaglagan. What's wrong? Okay, come on, let's go. Nagsipaglaglagan na ang mga dahon. Dahon. Say dahon. Say dahon. Give me that. Okay. May dala ako. Yeah. Careful. Give me. Okay. Ang nice. Sumasayo ang mga dahon. Dala ko to, guys, pampuna sa aming sipon. Kung tutulo ang sipon namin kasi malamig. Careful, a lot of cars, they're watching us. Come on. Dali, what, bike or scooter? Dala ko yung bike niya at saka scooter niya kasi in case gusto niya ng bike, yan, may scooter siya and bike. So cold. Ha? So cold. Come on. Okay. Come on, let's go. So maganda ang mga puno ngayon, iba na ang kulay. Yes, right. Kulay ay malarambutan. Yes, ang aking anak nandun na. Tara na, bit-bit na. Basta nanay, bit-bit lahat. Woo! Are you okay, my love? Ha? Ako ning ibutang ang ano dito ng aking anak. Malamig. Okay, lamig na simoy ng hangin. Yes, mahangin, guys. Ang aking mga anak, ayan. And then kinat na nila yung grass dito ng buo. Yes. Ha? Oh my God. Yes. Oh, pag inano ng aking anak, malaglag na yung mga kahon. Wow. Nice, isn't it? Ang ganda ng bulaklak, ang mga leaves, mga dahon. Ayan, kay ganda. Today is Sunday. Yes, akala ko yesterday Sunday. Sabi ko sa asawa ko kasi natulog ako ng late at alas 2 na ako natulog. Kasi naglilinis ako, nagtutope ako ng mga damit namin and yung mga something pa yung mga stuff toys ng anak ko. Natulog ako ng late, alas 2 na, and sabi ko, aga kami gigising, alam ko kasi Monday. Akala ko talaga ngayon ay Monday. Ha? Ha? Socks? Yeah. I don't know. Wow! Oh my God! Ito mga medyo may yellow pa. Ito talaga, look. Oh, wow! Nice talaga, guys, ang kulay. Oh my God. Woo! No. Lamig na. No socks. Ay, over right there. Andun yung may socks doon. I like it. No, baby. Sino kaya? Ay, anak yun ni Joe. Anak ni Joe, anak ng kaibigan ng asawa ko. Hindi ko na nabuo. Diyos ko. Nakita ko yung Yes. Nice, isn't it? So, yung anak ng kaibigan ng aking mahal na asawa dumaan, so nagsiserbato sa amin. Nagwe-wait. Kasama yung anak din niya. What happened? Oh my God, nagsipagliparan yung mga dahon. Oh, you have... Oh my God, natutuwa ako. Nagsipagliparan yung mga dahon. Super natuwa talaga ako. Grabe. Huh? What is it? A stone. Here, oh. A stone. Yeah. Ang dami na oh.
they come and then Aka. come. Okay, that way. So mag-hide and seek kami, guys. Huh. Not that side. Not, this way lang, this way. Cause a lot of cars. So mag-hide. Ba't malang din? So ito, pero yung mga yan, nag-iiba ng kulay. Ayan. Hey, come very nice. Okay, come on. Makipag-hide and seek na. Makipag-hide and seek na ang aking mahal na anak. Come on. This way. Ilagay ko dito para kita. Okay. Are you happy now? Yeah. Are you ready? Okay, yes. Okay, let's go. Okay, where's the camera? That's okay. Okay. Sige, vlog. 1, 2, 3, 4. Ang ganda na talaga ng... Don't go that way. This way lang, oh. I'm watching you. Son. Sinipo na ako. Yeah, 1, 2, 3. So yung aking anak ko sa makipag iha-hide down niya ang kanyang stones. Oh my God. Sinipon na ako. Malamig kasi guys. Sobrang nag-freezing na ako. Kailangan namin ng gloves. Hindi kami prefer today. Hindi pa naman sana kami pupunta dito ng shop. Kaso lang, nagkaroon ng problema yung aming trabahador tumawag. So kaya nagdali-dali kami. Hindi na ako nagugas ng katawan. Nagdali-dali na kami. So yung nag-stop na ako mag-breakfast. Huminto talaga ako mag-breakfast. Tapos nagdali kami. So hindi ko natapos yung breakfast ko. Pati si Dante hindi natapos kasi punta kami dito. Nag-worry kami sa aming trabahador. Promise. Nag-worry talaga kami. Are you done? Yeah. 1, 2, 3, go! Are you ready? Ready or not? Ready na! Go! Where are you? Okay, go. Okay. So where did you hide the store? Dito tayo guys, dito kami. So ngayon, turn na ng aking mahal na anak hanapin ang stone kung saan ko nilagay. At hindi niya makita. Pero ang nakita niya ay iba.
makahanap. Ah. I don't know. Go find it. That way. This way. Tudloan pa na ako. Tudloan. This way. This way. This way. So, ang nahanap niya, guys, ay lighter. Yan, may lighter. And, where's the... Why, you did not see that stone? Oh my God, nakakbangan na sa akong anak. That stone is right there. This is this plastic Kit Kat. Huh? Okay. Where is my stone? I hide the stone. Go find it. Why you did not see the stone that's big right there? Oh, front of you. Haha, found it. Yes, Ah, yes. say thank you to me. Thank you, Mom. Okay, so where is the? I'll show you. Where? Wala lagi diyan na. Huh? Well, it doesn't matter. It doesn't matter kung hindi namin makita. Ang lamig ngayong araw na to. Walang araw. Madilim ang makulimlim. Makulimlim. Yeah. I'm watching you. I'm watching you. So makulimlim kaya ang aming camera ay kala nyo blurry. Makulimlim lang talaga, guys. Come on. Are you scared? Nadlock pa siya. Come on. You okay? So mahangin. Naririnig niyo naman yung ano ng hangin. Mahangin. Where's the bee, Mom? Ah, Wait. what? I'm watching you. Stop. Stop, move. Nanggaling siya doon. Nandito na siya I ngayon. got you. Yes. Good job, my love. Oh my God. 2, 4, 6, 7. This is the 7. 2, 4, 6, 7. Nandiyan na siya. Ganyan lang siya. Nagapang-gapang. Pagbata. What is that? Mom. Ant. Oh, I feel na. I feel it. This one na. Mm-hmm. You frog now? Oh my God, nagpi-freezing yung aking kamay. Super, ano na, parang gusto ko na mamalik sa loob. Ang lamig. Pero in fairness, yung kulay ng mga dahon. Are you okay? Huh? There's Knock, knock. Spider. Whoa! I'm proud of you, my love. Time. Don't sit, anak. It's cold, baby. What is it? It's cold. Come on na. Malapit na siya matapos. Malapit na matapos. Ano na lang? 2, 4, 6, 5 na lang. Your daddy, say hi, Dad. Hi, Dad. Wave your hand, Daddy. Wave your hand, Daddy watching you. Ninggawas akong bana, nabala ka siguro. Come on, faster this way. Ninggawas akong bana, nabala ka siguro. Tanaw mi anak kong asa mi. Sunday kasi, walang ano dito eh. Oo. Last, lapit na siya matapos. Congratulations, my love of my life. I'm so proud of you. I'm proud of you, my love. I time my turn. Ha? Ginako, my turn. Your turn. I'm not eating. Okay. So, are you ready? Yeah. I'm not ready. Okay. Let's try, okay? Okay. If oh, my phone. Just that way, don't this way. Show my lubot. Wait, Lubot? Are you ready? Yeah. Follow me, follow me. Okay. Okay. Oh my God. No, you back. Okay, get up. No, no.
Where's your towel? Oh, enough na. Come here, Mom. Okay, baby. That tunnel. Come here. My toe. I'll make it. I'll make Where's it. the camera? You make it. I make it. I make it. I make it. I make it. Yes, I make it. I make it. Ang camera, where's the camera? Oh, mouse. Oh my God. Why crying? It hurts in my toes and my knees. Camera, not focus to me. I tell you. One left. Oh. Congratulations, Mom. Thank you, anak. Congratulations, Mom. Thank you, my love of my life. Grabe akong pagkapang-gapang nito. Ewan ko kung nakuha ng aking mahal na anak. Are you sure? You make a video? That's record, anak, ha? Thank you. I love you. Okay, let me check my performance. Let's check. Kailangan doble, guys. Hindi na po. I'm coming, baby. Boy, wait for me. Fairness, natapos ko siya hanggang dulo. Ang sakit sa tuhod. Simento kasi, simento. Okay. So, punta tayo sa aking mahal na anak habang ako'y naggagapang-gapang doon, guys. Nandito ang aking mahal na anak. May nakita. What is it? Spider? Where? It's a spider. Where? Wala ba spider nag? Ang akong tuhod, guys, oh. Ayan. Hey, spider. It hurts, anak. Hey, spider. Oh, where's the spider? What happened? What did you do? What is that? I don't know. Ang akong tuhod, eh. Pag malamig kaya nga may dala akong yung pampunas ng aming sipon. Kasi pag ganitong weather nga, guys, kailangan may ready ka lagi kang may panyo sa yung bulsa. And, hindi nga ako nakakuha ng panyo kanina kasi sa sobrang pagmamadali, hindi ko nga tinapos yung aking breakfast ng pancake. Ba yun? Basta ganun. Nakalimutan ko yung isa pangalan nun. Gusto. Nakalimutan ko. Basta ganun yung breakfast ko. Hindi ko nga tinapos. Saka yung hindi nga ako naligo kasi nagmamadali kami pumunta dito kasi nagsabi yung aming trabahador na tumaas na yung kanyang blood pressure. So, nagmamadali kami. Wala nang hugas-hugas, day. Wala na, gay. Wala hugas-hugas na. Wala nang ligo-ligo. Ang anak ko nandun na. Kaya sa sobrang taranta namin, nagmamadali na kami punta dito. And then, yun nga. Kasi nanganak yung kanyang asawa nung isang araw. Ilang araw pa lang siya nanganak.
Ngayon, nandun pa sa hospital, di pa nga nakalabas. Pero pwede nang lumabas ngayon daw. Kaso lang, may problema yung anak nila, kaya ganun. Kaya tumaas yung blood pressure niya. Hindi dali naman kami. And then, syempre, ako naman guys, kami ni Daltia, nandun kami sa loob, doon lang naman sana kami sa loob, di kami lalabas. Eh ngayon naman, kasi nga malamig nga, tsaka makulimlim. Uy, may lumabas ang araw. Lumabas ang araw. Tinakpan na naman ng clouds. Tapos di nga kami sana labas. Kumanta na lang ako guys. Ako yung ginoo ko, pinagkakanta ko naman. Nagalit yung asawa ko kasi kumanta ko ng How Do I Live. Ay, sabi ng asawa ko. Sabi niya, nagkakanta-kanta ka dyan. Tapos yung title ng kinanta mong song, yung How Do I Live pa naman. Ano ka, nananadya ka? Kasi ako, niyaya ko si Daltia, pumunta tayo, let's go outside. Even it's cold, ala. Kahit malamig, nandito kami, let's go outside. And kaya nandito kami, guys. Wala sana akong balak mo gumawa ng video. Kasi full storage na naman yung cellphone ko. Kaya itong cellphone ng aking anak, itong cellphone ng aking mahal na anak, ang ginamit ko mag-vlog. Kasi full storage na eh. Pero ayan, sabi ko, ay, pagawain siguro ako ng video ni Lord ngayong araw na to. Kaya nandito kami sa labas. Kasi nagkakanta ako doon. Diyos ko, yung mga kinanta ko mga love song. Nagalit yung asawa ko. Pinagalitan ako. Yung anak ko malaylay na ulo. Namana na naman siya. So yun nga. Punta muna tayo kasi yung anak ko malaylay na. So yun nga, nagpa-How Do I Live pa naman ko yung aking pagkanta with feelings pa naman. With feelings na, How do I live? Sana itong nag-reservato. Yung kukailaan. How do I live without you? Ganyan pa ako, guys. Yung asawa ko, galit. Hoy, anak, where are you going? Natutuwa siya, maglakad-lakad. Ani, darian. Beautiful! Where are you going, beautiful? Eskwelahan din yan dyan, guys. Eskwelahan. Daltia, where are you going? Don't go that way, anak. Cause this is school, anak. Huh? Come on, let's go. Let's go get your... We can't go that way. Naupaw ng kahoy. Meow, meow. Careful ah! Yun lang ang aming video for today. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ng aming channel. Okay, mag-ingat ho kayo. Mag-ingat ho tayo palagi. I love